available na certified seeds, 2,416 bags. Ito ay 20 kilos per bags. Ang per bag niyan is 1,600 pesos. So, yan. Available ito sa Babatngon, Abuyog, at saka sa San Jorge Experimental Station. Certified seeds. Ang registered seeds naman, we have available of 130 bags, 20 kilos pa rin per bags. Ang cost nito is 920 pesos per bag. Pero, ito hindi ito binibenta. Binibigay ito sa mga naapektuhan. Ito ay available yung registered sa Babatngon lang. Babatngon Experimental Station. So sa rice yun, meron din tayong corn ng mga buffer stock, hybrid white seeds na 58 bags with 18 kilos per bag. Ang cost niyan is 3,345. Mahal ang corn. Oo. And then available ito sa Abuyog. Meron din tayong OPB, open pollinated varieties, white seeds din ito. Meron tayong 220 bags with 20 kilos per bag. Tag 1,455 ito per bag. Nasa Abuyog pa rin. Meron tayong hybrid yellow GMO na 403 bags na available. 18 kilos yan per bags. Ang cost niyan, parehas sa hybrid na white, 3,345. Nasa Abuyog yan, Experimental Station. So, meron tayong sa high value crops, HBC, na mga buffer stock, pero ito ay siyempre high value, iba-ibang klaseng mga vegetables, veggies. Meron tayong pulsitaw, ampalaya, eggplant, squash, pichay, at okra. Available yan. So, sa pulsitaw, meron tayong 304 bags. 1 kilo yan per bag. Malit lang yan. And then, meron tayong sa ampalaya, 179 can. In can na yan. 250 grams per can. Meron tayo sa eggplant na 477 cans na tag 100 grams per can. Meron tayo sa squash na 216 cans, tag 250 grams per can. Sa pechay, meron tayong 166 bags. Malit lang yan. Tag 1 kilo per bag. And then, meron tayong 150, sa okra, meron tayong 155 bag, tag 1 kilo per bag. Yan ang available. Nasa Babatngon at saka Abuyog yan. So, pwede namin ito i-distribute kung talagang kailangan nila. Kasi ang distribution namin, pag nagre-report sila, tinatanong din namin kung kailangan talaga nila. Kasi minsan, pag nadadamage, hindi mo na sila nagtatanim because of the situation ng field. Saka, sige pa ang ulan, sige pa. Pag okay na, yun na, saka na namin binibigay. Kasi nai-stock lang din. Sayang.